Bless all po sa lahat na nanonood sa akin at nagpapasalamat po ko sa lahat ng nag-subscriber sa akin. 3,700 na po mahigit ang subscriber natin. Maraming salamat po sa lahat. May announcement po pala ako. Ngayon nag-cancel po ako ng pagbabasbas ng bahay at medyo kasi malayo. At alam niyo naman po, mahirap ngayon magbiyahe ng mga malalayo. Maraming nakabantay. At pag-cancel ako. Pero dapat mag-healing water ako bukas pa. Pero mag-healing water po ako mamaya sa Facebook page ko na Tatak Albularyo. 7 PM po pagtas ko manalangin kasi mahabang panalangin ko tuwing Biyernes eh. Mag-healing water po ako at may kasamang panalangin doon. Ulitin ko po. Konti ito lang po sa ating Panginoong Kristo o sa Pong Nazareno. Hindi po babasbasan yung tubig nyo. Pitchel man ito, baso man ito nakatapat sa inyo. Kahit manalangin kayo doon na kayo ay nakasando. Babae man ito lalaki. Konting respeto lang po sa Panginoong Kristo. Wala naman pong pakialam doon sa kung ano suot nyo sa pambaba. Basta kasi hap lang naman po nakikita yan. Itapat at manalangin po. Pero yun na yan. Kung ano pong susuotin nyo. Hindi naman po kailangan maayos. Basta naka-t-shirt lang po kahit anong kulay. Nasa tao na po yun. Para po, may nagtatanong sa akin dyan yung sa healing water po at nananalangin. Talagang pag may sapi po talaga, minsan lalamigin ang katawan nyo o kaya mainitan kayo. Pag wala naman po kayong sapi, hindi naman po yung magre-reaction yung tubig at panalangin sa inyo kasi maraming beses na po kung minsan nakikipag-usap sa panalangin pagka personal na akong personal po kung nananalangin at nagpapadasal. Kahit yung ama namin nga lang ho, nagkakabulol-bulol sila eh. At hindi po nila mabanggit o kahit yung abagin ng Maria. Ibig po sabihin yung may body spirit. Pwede nyo rin po ito gamitin pambasbas ng bahay nyo. O pag may mga sanib talaga, pwede nyo pong basahin ang kanyang bunbunan. At isahin ng Kristo. Pangalawa po, batag ba nito? Yung pag may masama po pakaramdam nyo, pwede po kayong kumuha ng guyabano, bayabas, banaba, isob nyo po sarili nyo. Tapos, pagkatapos yung magsumog, lagay po na lang yung pwede po yun. Pwede nyo pong gamitin ng tubig nito. Balian nyo po ng lagyan nyo na may, doon kayo magpakulo sa may healing water niyan. Tapos, pwede nyo po lagyan ng asin, pamumog nyo. Matatanggal din po agad. Pero huwag nyo pong inumin kasi may asin na po yun. Tapos, yung pong inumin yung tubig, yung wala pong asin. Pwede nyo rin po yung pampaligo. Kaya namang gamot sa uri na sakit gawa ng spirit. Yun lang po. Mamaya 7 PM po. Pakishare na lang po ito. 7 PM po. Sa Facebook page ko. Sa Tatak Albularyo. Mag-healing water po ako doon at panalangin. Para po to sa lahat at bigay po ito ng Pong Nazareno. Minsan naman ito'y ginagamit ko rin itong tubig pag ako'y nagagamot. Para po yan sa anumang karamdaman. Para tuloy-tuloy at uminom lang kayo ng maraming tubig. Yan, para po gumaling yung mga nararamdaman yung sakit. Yun lang po. At nagpapasalamat po ako sa maraming salamat sa lahat. Nagsuporta sa akin sa paggagamot. Pasensya na kayo kung di ako talaga nagsiservice na malayo ngayon. Alam niyo naman po talaga, mahirap po magbiyahe na malalayo. At mahirap pong pumasok sa ibang lugar. Kung talagang gusto nyo po magpagamot, ay antayin nyo na lang po. Diyan sa healing water, pwede po. Sa panalangin, pwede rin po. Kung kayo tatanggapin ko kayo sa online sa panalangin. Pero mas gugustuhin ko pa maggamot sa actual eh. Mas madali po matukoy ang sakit. Kaysa sa gagamitan po kayo ng medium at sa online. Para sa akin, hindi pa po minsan the best yun eh. Kasi wala naman pong spirit yung magpapalayas na masamang espiritu yung isang tao. Kung hindi ito binigyan ng karunungan ng Diyos. Pwede po mapinsala din yung ginagamit na medium o kaya yung taong ginagamit na siya magkakalas. Pero depende rin po yun sa pananalig at pananampalataya. Pag malakas lang po. Yun lang po at nagpapasalamat ako. Mamaya po 7 PM ha. Pakishare na lang po lahat yung mga nanood dito. Kaya po Andy, 7 PM po. Healing water po tayo. At God bless all po sa inyong lahat. Magandang umaga po Apo Andy. Gandang umaga din po. Ate Gladys Ignacio.
Nag-announcement lang po ako para mamaya. Pasensya, pag anuhan nyo na lang po yung mga 7 o'clock po ako ng gabi mag-healing water. At maraming salamat po sa lahat. Mega shoutout po dyan kay Ate Gladys Ignacio sa may Nueva Ecija. Marami po nagpapagabsa ng Nueva Ecija sa akin eh. Pasensya na kayo talaga, hindi kayo makakalab... Ano kayo, mahigpit yata sa inyo ng konti. Konti tiis lang po, pati Pangasinan, marami pong gusto pumunta rito. May sa healing water po, baka sakaling maidbasan ang kanyang karamdaman. At sa mega shoutout din po sa Cavite, Batangas, Toronto, Canada, sila T. Cervantes, Hong Kong, yan po, Amerika, USA, mega shoutout din po sa lahat ng mga nanonood sa akin. At maraming salamat kay Christian, kay Jason, Africano, mega shoutout din lahat, sa lahat-lahat po. Maraming salamat po. At pag nag-ano lang po ako, nag-announcement lang po ako na para sa healing water po, at maraming salamat po. At God bless all po sa lahat ng nanonood sa akin. At maraming salamat sa lahat. At nagpapasalamat ako dahil marami pong dumarating na blessing kahit nandito lang sa loob ng bahay at sa lahat po ng nanonood sa akin. At sige po, at magandang hapon po sa inyo at tanghali. At ingat po kayo dyan. Stay home. Tapos lagi po tayo manalangin at magdasal. At huwag po tayo bibitaw sa pananampalataya sa Panginoon Kristo. Yan po ang pinaka-the best, ang panalangin. At wala na pong tatalo sa panalangin. Nasa tao na lang po ang pagdarasal. Kung isa sa puso nyo at isusuko nyo inyong sarili sa Diyos, walang mawawala. Tandaan nyo, pag nagagamot din ng mga manggagamot, nanghihina din po sila. Nasa manggagamot din po ang depende ng pananampalataya ng isang instrumento ng Diyos. Pangalawa po, depende rin po ito sa binibigay ng kapangyarihan ng Diyos. Kung hanggang saan ang pagtitiwala. Lahat naman tayo dumadaan sa pagsubok. Pero kung matatag lang po talaga tayo maniwala sa Diyos, hindi tayo mapapahamak. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, lahat ng mga manggagamot ay minsan inaatake din ng mga kalaban namin. Yun lang po at maraming salamat at God bless all po sa inyong lahat. At thank you, mega shoutout po sa inyong lahat. At mabuhay po kayo at manatiling magtiwala sa Diyos at wag po kayo susuko at magtiwala at manalangin lang. At magandang hapon po at tanghali sa inyo. Maging payapa nawa tayo sa pangalan ni Jesus. Amen. Maraming salamat po at mamaya na lang po tayo healing water ha, 7 o'clock po sa Tatak Facebook page po Tatak Albularyo. Maraming salamat po at pakishare na lang po ito. Thank you. God bless all.